And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Lihim kong minamahal ang girlfriend ng kaibigan ko. Ako ang lalaking naichismis sa kanya. Hello, DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig ng programa mo. Ako ang nagsabi kay Prince tungkol sa pagbabahagi ni Kelly ng kwento niya sa programa mo. And by the way, ako yung lalaking naichismis kay Kelly. Itago mo ako sa pangalang Kevin, 30 years old, from Rosario, Pasig. At ito, ang aking secret file. Simula nang masaktan ako sa first girlfriend ko, hindi na ako nagkaroon ng girlfriend. Kaya, sabi ko, kung may in love man ako ulit, baka yun na yun. Hirap eh. Then, isang araw, March 14, 2014, inuman ng tropa, nang biglang dumating si Prince. Mga tol, girlfriend ko pala, future wife ko, si Kelly. Sabi niya na merong pagmamalaki sa amin. Ang ganda, matangkad at maputi. Parang nag-slow mo ang paligid ko. Totoo pala yung feeling na hihinto ang lahat pag nakita mo yung babaeng magpapatibok ulit ng puso mo. Kaya lang hindi pwede. Hello ate, Kevin po, kaibigan ni Prince. Pakilala ko kay Kelly. Sabay abot ng kamay ko. Hi! Tugon niya sa akin at nginitian niya ako. Kinilig ako noon at alam ko na mula ako. Doon na nagsimula ang lahat. Para bang lihim kong nagustuhan yung girlfriend ng kaibigan ko. So sabi ko, hindi pwede to. Hindi pwede. Pero, ayun, nakilala ko si Kelly. Tahimik siyang tao. Siya yung tipo ng taong pag di mo kinausap, hindi ka rin kakausapin. Pero, sumasabay siya sa kalokohan. Sabi ko, ay, mabait at kalug din pala tong taong to. At masasabi ko talagang ang swerte ni Prince. Ang swerte niya that he has a perfect girlfriend. Feeling ko nga, si Kelly, siya ang dream girl ko. Sayang, no? Sana sa akin na lang siya napunta. Because I know, Prince is a player. Babaero talaga si Prince. Kaso, sabi naman ni Prince, eto na yung babaeng magpapabago sa kanya. At dahil nga lagi rin ako sa bahay nila, naging close ko si Kelly. Nililibre ko siya palagi. Street food. Mahilig siya sa mga pagkaing kalye. Walang arte sa katawan. At kung ano ipakain mo dyan, kakainin niya. Kaya nga siya chubby eh. Pero sexy ah. Hindi ko nga alam kung nagda-diet ba siya eh. Kasi pag nakikita ako, laging humihirit. Uy Kevin, manlibre ka naman dyan oh. Biro niya na may paawa effect pa sa mukha. Wow, kadadating ko lang Kelly. Wala bang uupo muna ako? Hirit ko na may tawa pa. Ganyan kami kapag wala kaming pinagkakaabalahan. Aaminin ko, mas madalas niya akong kasama kasi wala palagi si Prince.
nasa trabaho, at gabi na umuwi. Ako, dahil may negosyo, easy-easy lang. So, lagi kong nakakasama si Kelly sa bahay nila Prince. Tapos, kasama rin yung mga kapatid pa ni Prince. At dahil doon, mas lalo akong nahuhulog kay Kelly. Alam kong mali pero hindi ko na naiwasan yun. Hanggang sa nangyari nga, yung araw na na-i-chismis si Kelly. Wala ako ng araw na pinalayas siya ni Prince. Galit na galit ako noon. Dahil hindi ko man lang natulungan si Kelly. Nalaman ko na lang na wala na siya. Nahanap ko siya pero wala na. Nalaman ko na lang na umuwi na raw ng Bicol. Nalungkot ako noon kasi wala na yung babaeng nagpabalik sa akin sa totoong ako. Sa totoo lang, Kelly made my life complete. She made me happy. Then fast forward after a year, nalaman ko na may asawa na siya. Nakita ko sa post na pinakita sa amin ni Prince na masaya na si Kelly. Sayang lang kasi hindi ko naamin how much I love her. Pero happy na rin ako sa kanya dahil nakatagpo siya ng lalaking magpapasaya sa kanya. Well, nasira talaga si Kelly dahil sa naichismis tungkol sa kanya na meron siyang lalaki. At ang sabi-sabi, ako yung lalaki niya. Na hindi naman talaga totoo. Meron lang akong lihim na pagmamahal sa kanya. Pero hindi ko naman kayang sirain yung pagkakaibigan namin ni Prince. Well, Kelly, kung mapapakinggan mo to, sana magkita tayo ulit para makahingi man lang ako ng tawad. Dahil wala ako noong mga panahong nasasaktan ka. Aaminin ko, mahal na kita simula nung una pa lang. Hindi ko man naamin, but I just wanna say that I'm in love with you. And I'm happy for you. Sana wag ka nang saktan ng bago mo. Pero kung saktan ka man, nandito lang ako. Naghihintay na maging parte ng buhay mo. I will always be here for you. Thank you for always making me happy. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Kevin. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.